Sa Kaloocan, isa sa ilali muna sa total lockdown ang barangay na may pinakamaraming kaso ng COVID-19 sa lungsod. Nakatutok doon ng live si Danu Dano Tingkungko. Dano. Atom, simula nga mamayang hating gabi hanggang hating gabi ngayong biyernes ay isa sa ilalim sa total lockdown ang barangay 156 sa Bagong Baryo, Caloocan City dahil sa pagtaas ng bilang ng mga kumpirmadong kaso ng COVID-19. Ang barangay na ito na ilalockdown ang may pinakamaraming kaso ng COVID-19 sa buong lungsod ng Caloocan. Ang Barangay 156, Bagong Baryo, Caloocan City, may kabu ang land area na 6.4 hectares. Ang populasyon nasa 6,000. Kaninang hapon may ilan pang nakakalabas para sa essentials. Pero mag-iiba na muna yan mamayang hating gabi kapag ipinatupad na ang total lockdown hanggang biyernes sa buong Barangay 156. Ano lang pwedeng lumabas, maliban na lang sa mga emergency cases. Magbibigay kami ng pagkain nila sa... Webes siguro or uh, baka bukas o sa Webes. Pitumpong pulis ang ilalagay at ikakalat sa tinatawag nilang strategic corners ng barangay, partikular sa border ng 156 at Quezon City at border ng 156 at barangay 157. Iisa ang gagawing pasukan at labasan sa buong barangay habang total lockdown. Maging pangangailangan sa gamot ng mga residente, sila raw ang bibili. Ang medicine ng mga... Uh Oh, residente dito will be delivered door to door. Oh, we will be having uh, yung uh, good communication with the residents particularly on their specific needs. Kaninang tanghali na sa 25 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa barangay. Pinakamarami sa buong lungsod ng Caloocan. Ayon sa Caloocan City Health Office, May 3 nang nagsagawa sila ng PCR swab test sa 146 na katao sa barangay. Pito ang positibo, ang resulta ng iba hinihintay pa. Kung sa ibang lungsod, rapid testing ang karaniwang ginagawa sa mga lugar na nakatotal lockdown, targeted group testing ang ginagawa sa Caloocan. Swab test sa lahat ng mga nakasalamuha at kasama ng mga nag positibo. We will still continue the monitoring to all of them. Kasi yung mga nurses will do the monitoring. And some of the cases na positibo po, na i-transfer na po natin sa quarantine site. Kasi hindi naman natin alam when they are started when, di ba? Kasi all of these are asymptomatic. Ibig sabihin, walang simptomas, pero upon swabbing, nagka-positive po sila. Eh, rapid test mo, hindi eh, rin yun. Nandun rin. Eh, eto, nag-swab na tayo. Maya't maya may lumalabas ng positive. So, ibig sabihin, dumadagdag ng dumadagdag. Pag hindi natin na i-lockdown yan, yung hindi pa, yung hindi pa na i-confirm na positive, gala ng gala ron, tuloy-tuloy na humahawa. Wala naman daw problema sa mga residenteng nakausap natin ang total lockdown. Oo, para totally ma mawala na yung ano, may mga sakit. Hindi, basta't may ayuda kompleto, okay lang naman yun. Okay lang po yun kasi maraming matitigas ang ulo dito eh. Labasan ng labasan sila eh. Ang paunang abiso ng city government hanggang biyernes lang ang total lockdown sa barangay alinsunod sa original na deadline ng ECQ sa NCR. Pero dahil sa desisyon ng IATF na modified ECQ ang Metro Manila mula Sabado, pinag-aaralan daw nilang lalo pang palawigin ng total lockdown sa barangay posible raw umabot ng dalawang linggo. Pansamantala hanggang 15, pero meron kaming provision doon sa aming uh, notice sa kanila. Uh, pag nakahingi kami ng permit sa Interagency Task Force, ay uh, papalawigin namin ito ng mga 7 to 14 days. Bukod sa posibleng extension sa total lockdown sa Barangay 156 na originally ay uh, hanggang Biyernes lamang ay pinag-aaralan din daw ng Caloocan uh, City Government ang uh, pag papatupad ng total lockdown sa iba pang barangay na may pagtaas ng bilang ng kaso ng COVID-19. Isa sa mga binanggit kanina ni uh, Mayor Malapitan ang Barangay 73. Atom. Maraming salamat Dano Tingkungko. Dalawang